hello guys. Welcome back sa aking YouTube channel. Yan, magandang umaga po, tanghali, gabi, saan man kayong panig ng mundo naroon ngayon. Yan, magandang araw po sa lahat, magandang gabi. Yan, ngayon guys ay dito ako sa worksite ng aming trabaho. Yan, medyo na-standby lang ako dahil yung aking equipment ay pinapapalitan ko ng battery at saka ay belt ng alternator. Yan, dahil kahahawak ko lang guys itong unit na ito ay matagal na na-stock daw ito ng mahigit isang taon at kalahati doon sa kabilang workshop ng aming kumpanya. Yan, bagong project ito guys ng aming kumpanya rito. Bagong kumpanya ito na bagong nilipatan ko rin. Yan, wala na ako rin sa dating lugar at kumpanya ko sa puro kabundukan. Yan, dito ako ngayon guys sa gitna ng city ng Riyadh. Ginagawa namin dito ay parky. Napakalaking park nito, King Salman Park dito sa Riyadh. Yan, shoutout po sa lahat ng mga narito sa Riyadh. Yan, yung may alam po rito sa King Salman Park. Ito yung ginagawa namin ngayon. Napakalawak nitong King Salman Park dito sa Riyadh. For excavation at tambakan yung aming ginagawa rito. Basta ginagawa namin yung park rito guys. Yan. Ngayon ay umaga rito guys. Alas 7 ng umaga mahigit. Yan, pero napakainit na ngayon ng panahon dito. Yan, hintay-hintay lang ako guys. Tambay ako rito sa aking loob ng equipment. Ayan, hihintay ko lang yung pisa na binili kahapon. Kahapon ko pa hinihintay ay hindi pa dumating. Sana ngayon dumating na at may kabitnat ng makapagtrabaho na ako. Pakita ko lang guys yung kwan dito. Kaunting area dito sa paligid ng aking pwesto ngayon. Yan, pakita ko lang guys pati yung may mga bagong dating kami rito, mga bako, mga bago pa. Karamihan ng mga equipment dito guys ay mga bago pa. Yan, talagang wala kang makikita mga mga lumang-luma. Mga karamihan bago pa, pati itong aking gamit na unit bago pa ito. Ayan guys, may mga bakong bagong dating yan. Ilang trailer yan, tatlong trailer guys. Ang isang trailer ay may kargang 2 bako. Yan, bali 6 na bako dahil 3 trailer yan bagong dating. Mga walang guys, mga walang operator. Ayan, nasa labas ng bakod nitong aming ginagawang ito. Ayan, ayan, 2 bako sakay doon sa isang trailer. Ayun yung isa sa kabila doon, ayun. Medyo hindi lang makita dahil naka-cover itong isang bako na narito sa loob. At saka yung isang trailer, ayun yun guys, medyo may cover lang na mga poste ng semento na yan. Hindi lang maigi makita. Yan, sa labas, mga bagong dating yan. Talagang sariwa pa yan guys. Yan, mga unit dito ay guys, mga bago pa talaga. Yung iba talaga ay hindi pa nagagamit. Mga hindi pa talaga baldado. Itong unit kong ito ay bago pa ito. Ang naging problema lang nito, ngayon lang nagamit ko ito ng mahigit isang oras. Ay yung battery niya palitan, saka ay yun, naputol nga yung belt ng alternator. Yan, dahil matagal na itong na-stock. Yan, yung mainit na guys, napaka city media na ng umaga, napaka sobrang init guys. Yan, lalabas lang ako ng konti para makunan ko ng video itong paligid dito. Yan, yan guys, napakaraming dito guys, dump truck. Nasa na yata ito, nasa 50 unit na yata ito. Mga bago pa rin yung mga dump truck. Yan, mga na-stock lang. Yan guys, napakalawak nito guys. Yan yung aking unit. Naghihintay ng pisa
Hihintay ng battery at saka yung belt ng alternator. Saka sinama ko na rin to guys yung cover ng takip ng radiator kasi yan oh, wala yung takip ng radiator. Kailangan ko rin yan. Ayan oh. Ayan. Ayan guys oh. Oh. Napaka guys nito, napakalawak. Lawak na ginagawa naming parke dito, park. May mga hinuhukay, may mga tinatambak. Ayan oh, marami kaming dito, mga backhoe na equipment. Sa na yata ito, mahigit na yata itong backhoe rito. Mahigit 20 na yata. Mga bago pa. Ayan, may mga bagong dating pa guys oh. Ayan, nasa labas oh. Oh. Yan, dito ako ngayon sa itaas ng aking unit. Yan, 6 guys yung backhoe na nasa labas oh. Yan oh, 3 trailer, tigagalawa ng karga na backhoe, mga walang operator yan. Yan. Open na open kami rito sa mga bagong empleyado. Kailangan dito namin ng mekaniko, operator ng mga heavy equipment, driver, yan. Kaso yung kinukuha dito guys ng kumpanya namin ay yung narito na sa Saudi. Hindi kumukuha ng mga Pilipinong andiyan sa Pilipinas. Ang kailangan ng amo namin dito ay mga Pilipinong mga driver, operator, mekaniko, electrician. Yan. Yun ang number 1 gusto nila, Pilipino. Yung matagal-tagal daw na project ito guys, itong aming kumpanya, yung ginagawa namin dito. Saka taon ito bago matapos. Yan. Yan guys, oh, napakainit na. Alas alas 7:30 ang mahigit ay sobrang init na guys. Nag-umpisa lang kahapon guys yung init dahil yung trabaho ko naman dito ay dito. Simula nung lumipat ako rito, padalawang linggo lang ako rito. Eh napakainit kahapon, ramdam yung init kasi mataas yung temperature kahapon. Ayan, papasok na guys yung dito. Yung nasa labas na backhoe. Ayan, papasok na rin sa kabilang gate. Yan, mga backhoe ng kumpanya namin yan guys. Yan, umabante na yung trailer. Sunod-sunod na yan, 3 trailer na yan para ipasok. Kailangan ng mga operator yan guys. Mga wala pang operator yan. Madaming dito guys. Maraming kailangang operator ng mga heavy equipment. Problema yun na kumpanyang ito hindi kumukuha yung nandyan sa Pilipinas. Gusto yung mga Pilipino guys. Yan ang mga isa sa unit dito guys oh. Yan ang mga brand ng unit dito sa tawag ito, Sunny at saka yung Shantoy. Ang mga unit ng dito ng backhoe. Pero itong mga loader at saka bulldozer, grader ay Caterpillar. Sa yan may Kawasaki. Talagang mga pa guys, mga sariwa pa. Mas magaganda yung unit dito kaysa ron sa dati kong kumpanya. Yung mga unit talaga rito kahit na ito na medyo na stock ay talagang bago pa. So ay siyempre naunang gumamit dito yung mga ibang lahi. Kaya medyo kasing gumamit yung ibang lahi, hindi maingat. Kaya kahit bagong-bago yung mga unit ay madali sa kanilang masira. Walang ingat kasi. Yan guys, ito yung update sa aking ngayon. Sa aking bagong kumpanya rito. Yan. Nag-video lang ako ng kaunti rito.
para may mai-content lang ako. Yan, update ko na lang kayo guys uli. Ayan na guys, ipinasok na yung kwan dito, mga bako ng aming kumpanya. Ayan oh. Ayan. Oh. Ayan guys, mga bago pa guys oh. Ayan. Oh. Ayan, nakakarga guys sa trailer. Ayan, may dalawa pang narito sa likuran guys. Yan, medyo malabo lang guys yung aking pagkuha ng video dahil nakaharap na harap ako sa araw. Yan. Ayan pa yung isa oh, yan. Yan guys, pangalawang ano yan guys oh. Pangalawang trailer, dalawa ding bako ang karga niyan. Ayan oh. Talagang yan oh, kitang-kita naman na talagang kuwan pa. Mga bago pa talaga oh. 6 na unit na bako, puro bago pa guys, bagong dating. Marami pang parating yan, hinahakot ng mga trailer na yan. Yan, paano guys, hanggang dito na lang muna uli at magkita-kits na lang uli tayo sa susunod na video na aking i-upload. Yan guys, ingat po tayo lagi, saan man tayo naroroon. Yan, basta huwag po nga kalilimutang mag-iingat lagi. Yan, at God bless po. Bye-bye.